again to Elena for Reels. Welcome na muli para sa panibagong episode na Real Talk with Elena. Bago ko simulan ang topic natin for today, ay magti-thank you muna ako sa lahat ng comments, sa lahat ng messages, at sa lahat ng suggestions na natanggap ko mula nung simulan ko ang Real Talk with Elena. I'm really very thankful sa inyong lahat for taking the time na magbigay ng comments, nagbigay ng suggestions para sa mga susunod na episodes na pwede ko pang i-share sa inyo tungkol sa buhay ko dito sa US. At ang topic natin for tonight, ang aking i-share sa inyo ay isang tanong na palagi kong na-encounter. Hindi lang sa mga family members, kundi maging sa mga kaibigan, minsan maging sa mga strangers din. Ito yung tanong na madali nga ba ang buhay sa Amerika? Dahil ang bansang Amerika ay isang maunlad na bansa at talagang nakikinabang sa mga technology or sa mga teknolohiya, ay madali talagang sabihin na madali ang buhay. Lalo na pag pinagkumpara ang buhay sa Pilipinas at pinagkumpara ang buhay dito sa States, ay makikita mo talaga ang big difference. Una na lang, sa mga gawaing bahay, halimbawa, yung paghuhugas ng plato. Halos lahat sa Pilipinas ay manual, di ba? Maghuhugas ka ng plato, kamay. Maglalaba ka, kamay. Dito sa US, kapag ka naghugas ka ng plato, merong dishwasher. So, ilalagay mo na lang, sasalansan mo na lang ang mga plato, ang mga maduduming mga gamit sa kusina. Tapos, pindot-pindot ka na lang within an hour or so. Malinis na. So, hindi ka masyadong napagod. Sa paglalaba, masasabi natin na sobrang dali. Nung ako ay dumating dito noong 2001, talagang amazed ako kasi imagine niyo naman, during that year, halos hindi pa karamihan ng mga tao noon ay nakaka-afford na bumili ng mga automatic washers. Nung panahon na yon, kahit may washing machine tayo na sinasabi, involved pa rin tayo sa paglalaba. At least sa amin, sa family namin, pag naglaba kami ng kapatid ko, kahit meron kaming washer, ay kukunin pa rin namin yung damit na umiikot doon sa washer, tapos tulong pa rin, pipigaan pa rin namin, tapos isasali namin doon sa parang pinaka-dryer. So ngayon hindi na, kasi yung sister ko meron na rin siyang automatic na washer. Kasi nga, halimbawa, pagod ka na galing sa office or sa anumang trabaho mo, pagdating mo ng bahay, kapag ka meron kang mga damit na lalabahan, pwede mo nang gawin yon habang nanonood ka ng TV, di ba? So, naglalaba ang washer para sa'yo, nanonood ka ng TV or kumakain ka ng dinner. Tapos, pagtunog ng buzzer, meaning ready na siya for drying. Bababa ka na lang sa basement mo or kung nasaan man yung washer mo, puntahan mo siya, lipat mo na lang sa dryer, within a push of a button na lang din ulit, ay magkusa na siyang matutuyo. Ang next na buzzer naman is to alert you na tuyo na yung damit mo. At kung hindi ka sanay or kung hindi ka na nagtutupi ng mga damit, kagaya ko, noon nagtutupi ako ng damit, ngayon hindi na masyado. Diretso na ako, kinukuha ko na lang yung hanger. So from the dryer, hinahang ko na siya. Pag-akit ko ng namin, diretso na sa mga closets. So ganun kadali. Diba? Doon sa mga aspetong ganun, masasabi natin na madali ang buhay sa States. Kasi nga, pinapagana nila yung kanilang mga technology. Sa maniwala kahit sa hindi, wala ka nang makikita dito na nagwawalis ng kanilang mga driveway. Kagaya ngayon, fall season, so naturally, ang mga dahon na galing sa mga puno dyan sa bakuran ay naglalaglagan. At bilang homeowner, obligado ka na linisin ito. So ngayon, dyan sa Pilipinas, kapag meron kang bakuran, ang kailangan mo walis tingting, di ba? Magwawalis ka or anything na yung mahahabang walis, magwawalis ka, gagamitin mo yon. Dito, mayroong mga leaf blower. So, isasaksak mo lang, turn it on, makakakilos ka na. So, hindi na kailangan mag-break ng back, hindi na sasakit ang likod mo para maghakot ng mga dahon, no? At isa pang madali dito sa US ay ang paghahanap ng trabaho. Yes, totoo pa rin yung mga
Sinasabi ng mga kapwa natin Pilipino na dito sa US, magsipag ka lang at hindi ka namimili ng trabaho, ay meron kang makukuhang trabaho. Madali ang paghahanap ng trabaho dito. At isa sa mga napansin ko, yung mga trabaho dito sa mga fast food, ay karaniwang yun ang starting jobs ng mga estudyante. Yun ang kanilang mga summer jobs. Sa katunayan, karamihan ng mga kakilala ko na mayroong mga anak na mga teenagers na nag-i-start ng gusto ng kumita ng sarili nilang pera, especially during summer, ay pumapasok sa mga establishments or sa mga grocery stores na kagaya ng Hy-Vee, ng Walmart, meron din sa mga Petco. Naalala ko, karamihan na nag-serve sa akin nung bumili ako ng ice cream, mga estudyante. Doon sa Andes na pinuntahan ko dati nung summer, pag after namin mag-walking ng asawa ko, ay dumadaan kami doon sa bilihan ng ice cream. Ay karamihan ng mga nag-work doon ay mga estudyante. So imagine ninyo kahit estudyante, hindi nahihirapang maghanap ng trabaho. Another thing na masasabi kong madali na gawin dito sa Amerika, at least dito na naranasan ko kasi nung bago ako umalis ng Pilipinas, bumili ako ng sasakyan, bumili ako ng passenger type na jeepney. Masasabi ko na yung proseso ay hindi masyadong madali para sa akin. Kahit na may trabaho ko at that time, medyo nahirapan din ako sa processing. Parang natakot pa nga ako, feeling ko parang hindi ako ma-approve noong time na yon. Pero dito sa US, isa sa mga napakadaling gawin ay ang bumili ng sasakyan. May kakilala nga ako, isang Pilipina, meron siyang lumang sasakyan. Ang kwento niya sa akin, pumunta lang siya sa car dealer, tapos tinrade in niya yung sasakyan niya, chinek yung kanyang credentials, same day. Pag-alis niya dun sa car dealer, ay bago na ang kanyang sasakyan, brand new. Another thing is, napakababa ng interest. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas na pag bumili ka ng sasakyan, pag kwinenta mo yung interest within the 5-year term ng loan, para ka na rin bumili ng isa pa uling sasakyan. Dito nakakatuwang sabihin na pag maganda ang credentials mo, pwede kang makabili dito ng sasakyan na 0% interest. Of course, yung pagbibuild naman ng credentials, yun naman ang kailangan mong gawin para syempre ma-avail mo yung benefits ng pagkakaroon ng integridad para maka-avail ka ng mga utang. Diyan sa atin sa Pilipinas, parang wala yata akong kakilala or wala akong nabalitaan na nag-apply ng car loan na nakuha niya ang kanyang loan ng 0% interest. So sa pagkakaalam ko, talagang mataas yata ang interest ng bawat loan dyan. Sa pag-apply naman ng credit cards, ay napakadali din ang proseso dito. Ngayon, ang hindi ko alam ay kung paano ang proseso ng pag-apply ng credit cards dyan sa Pilipinas. Kasi nung bago ako umalis, papunta dito, ay credit card holder na rin ako. Meron akong credit card na 2 yata. Hindi ko maalala kung anong bangko yon, pero nung nag-apply ako, kasabay ako ng parang isang pool yun eh. Parang may isa yatang agent na nagpunta sa office tapos nagpasa ng mga application. Isang buong pool kami na sabay-sabay kaming na-approve. Nag-apply din ako ng BDO card, yung card ng SM, ng Shoe Mart. So meron akong credit card. Dito kapag nag-apply ka ng credit card, within minutes may resulta ka kaagad. Kasi halos lahat ng mga bagay na may kinalaman sa'yo, lalo na sa financial history mo, ay nakarecord yon base sa social security number mo. Kaya pag nag-apply ka dito, punch in mo lang online ang social security mo, ang iyong annual income, pati ang employment history mo. Within a few minutes, may resulta na kaagad kung na-approve ang application mo for a credit card at kung magkano ang credit limit mo. At gaya ng sabi ko, hindi ko maikukumpara kung gaano katagal dyan sa Pilipinas. Kasi ang tagal na noon nung nag-apply ako. Pero masasabi ko dito talaga napakasimple, mabilis. Basta maganda lang ang iyong credit score.
Sa mga susunod nating episodes, ipapaliwanag ko kung ano ang credit score at ano ang iyong credit rating para sa pag-a-apply. Lahat yon, lahat ng may kinalaman sa pag-utang dito sa States, kung anong klase, kung gaano kataas at gaano kababa ang interest na makukuha mo, ay may kinalaman sa credit history mo. Mapapadali din ang access mo sa pagkakaroon ng mga modernong kagamitan gaya ng mga sasakyan, bahay, mga appliances kapag ka maganda ang iyong credit score. Kasi meron kang access sa credit card at meron ka ng access din para sa pagbili ng isang bagong sasakyan. Imagine mo yung kahit wala kang pang down payment, pwede kang makabili dito ng sasakyan. Ayan, kahit kaunti lang na na-share ko sa inyo, sana kahit paano yung nag-enjoy kayo sa ating episode today. At sa mga susunod na episode ay isi-share ko sa inyo kung paano ako naghanap ng trabaho at ano ang naging unang trabaho ko dito.